Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, magre-review tayo ngayon ng Instant White K-Beauty Kit. Ngayon, if interesado ka malaman kung ano ba itong mga instant whitening products, then keep on watching. So, ano nga ba itong Instant K-Beauty Kit na to? Ito yung Seoul White Korea and BLK Cosmetics Instant White K-Beauty Kit. And nabili ko to sa Watsons for 499 pesos. Okay, ano ba yung mga inclusions niya? Bakit nga ba siya kit? Siyempre, pag kit is, hindi lang naman siya isang piraso. First, we have ito yung Seoul White Korea Double White Whitening Soap. And ang dami niya is 60 grams. Then, we have yung Seoul White Korea Instant White Tone Up Whitening Milky Cream. And then, lastly, we have yung BLK Cosmetics All Day Lip and Cheek Water Tint in the shade of Cherry. So, bakit kaya nila pinackage to? Ano ba yung in-aim nitong K-Beauty Kit na to? Okay? So, basahin natin dito sa mahiwagang packaging niya. So, sabi is, Instant White K-Beauty Kit, bring out the effortlessly beautiful SEOULista in you. Want to dazzle at holiday parties and Christmas reunions? Ayan guys, ito na nga pinag-uusapan natin. Dahil Burr month na po ngayon, magsisimula na po yung mga Christmas parties, family reunions, high school reunion, college reunion, basta kung ano-ano mga reunion. So, ito na. Sabi, let Seoul White Korea and BLK help you achieve the effortless K-beauty look. Ay, perfect na perfect to sa Christmas party namin. Seoul White Korea uses only the choicest ingredients from Korea that whitens effectively without the harsh and stinging after effects. It's specially blended for Filipinas to give you an instant Chok Chok, Chok Chok, Chok Chok. Di ko alam guys, pero C-H-O-K, Chok Chok. O, basta yun na yun. Chok Chok White Skin. So, nakalagay dito sa packaging din how to use the products. First, ang sabi is cleanse and gently exfoliate with double white whitening soap. So, ito guys, ito muna unang gagamitin natin. Then, tone and moisturize with instant white tone up whitening milky cream. So, ito daw yung in-next natin. Lastly, dab a little of BLK's All Day Lip and Cheek Water Tint on lips, cheeks, and even on eyelids for the quick and easy K-beauty look. So, ngayon guys, dahil na-mention naman is kung paano siya gagamitin, kailangan ko muna maghilamos na mukha using this whitening soap. Pero, bago ko siya gamitin, tingnan natin kung ano itsura niya sa loob. White yung kanyang soap. And then, let's try to smell na rin. Hindi ko siya maintindihan yung amoy. Parang amoy sabong panlaba na for me, hindi ko masyadong bet yung amoy. Okay, so I'll be right back guys and hilamos lang ako using this soap. Okay guys, tapos ko nang gamitin yung soap. And then, next naman natin is ito, Seoul White Korea Instant White Tone Up Whitening Milky Cream. So, ang balita ko pa dito, nung tinanong ko si ate, sabi niya, unang application mo pa lang, talagang puputi ka na daw. Well, let's see kung totoo nga ba ang kanyang sinasabi. So, it's a tube type guys, and each tube contains 20 grams. Yung texture guys, para siyang foam type. Ayan, o. Ayan. Pag ni-squeeze ko siya, parang foam yung lumalabas. Okay, so let's apply now sa aking face. Apply dito, dito. Kung saan mga pwedeng ilagay. Ay, grabe! Ay, sana pala, onti lang nilagay ko. So, wala! Grabe, sobrang puti. Shucks. Guys, tinan nyo yung noo ko. Wala nangyari. Wait guys, baka sobrang namang puti. Teka, kasi baka mamaya mag-set na siya eh. Ang dami ko na ilagay. Guys, nakikita nyo yung difference niya. Ayan, oh. Grabe, sobrang puti ko. Teka, hindi ko nagkamali ako ng lagay eh. Pero sige, ituloy na natin to. Kasi nakikita nyo guys, ayan o difference. Ito yung wala. Ito yung meron. Sobrang puti.
Ala siya. Teka ha. Baka naman OA lang ako. Ganda niya ha. Mukha siyang maputi sa camera. I swear. Pero, in person, as in, nakikita ko sarili ngayon, hindi naman siya super OA na puti. Na para kang nagmena, yung mga gano'n. Yung puti. Okay, dahil tapos na ang aking face. So guys, ang last natin gagamitin daw, itong BLK Cosmetic All Day Lip and Cheek Water Tint in the shade of Cherry. And, ang dami niya is 2.15 grams. So, bago ko guys gamitin to, gusto ko muna unahin yung kilay ko. Hindi naman pwedeng hindi pwedeng lip and cheek tint lang. Kailangan magkilay tayo kahit paano. Tingnan natin ha. So, magkikilay lang ako guys using itong Benefit Goof Proof Brow Pencil. Ito yung all-time favorite ko. Kahit papasok ako sa office, ito yung ginagamit ko. So, ayusin lang natin guys yung kilay. Tsaka alam nyo ba, kapag K-pop kasi, hindi naman sila OA mag-makeup eh. Yung simpleng makeup lang. So, hindi ko siya masyadong kakapalan, guys. Parang nag-draw lang ako ng onte. Shinadan ko lang yung kilay ko para hindi naman masyadong OA. Ayan. Tapos, yung kabila, lalagyan na rin natin. Okay, mag-mascara na rin tayo. So, I'm going to use itong Maybelline na Hyper Curl. Ito yung Alice plus Olivia by Stacy Bendet. Ito, binili ko siya guys. Kasi ang cute to. Yan. I'm done now with the mascara. So, last natin gagamitin itong BLK Cosmetics All Day Lip and Cheek Water Tint in the shade of Cherry. And, ang dami niya is 2.15 grams. O, tapos ang applicator niya, guys, doe foot. Yan. Doe foot applicator. So, maglagay muna ako sa cheeks. Kunti lang muna. Kuntian lang natin, guys, ha, kasi baka mamaya sumobra. Okay, parang wala akong nailagay. Kunti-kaunti. Yan. Tapos, yan lang natin. And, tapusin ko lang to kabilang side. Then, let's proceed now sa lips. Okay, so I'm done. Ayan, nag-rosy cheeks naman siya. Bago ko ilagay pala sa lips, ang next na targetin ko is itong aking eyelid. So, maglagay lang tayo na kahit onting-onti lang. Dito din. Okay, lastly, sa aking lips. Okay guys, so we're done using the product. So, it's time now for the review. Okay, so, kailangan natin to reviewin ng product na to. Anong masasay ko ba sa kanya? First, in terms sa kanyang packaging, ang packaging niya, it's very informative. Andito lahat ng information sa likod, ano yung iniin ng product, paano mo siya gagamitin, ano yung mga laman, and actually, aside sa written words, kung ano yung mga products, makikita nyo na rin dito sa picture. Ano ba yung kasama nitong K-Beauty Kit na to. And next, na nagustuhan ko pa sa kanya is yung price. For 499 pesos, guys, makakasave ka na ng 98 pesos. Bakit? Kasi nakita ko pala dito, sa packaging ni Milky Cream, and then ni BLK Cosmetics. Si BLK Cosmetics kasi guys, ang price niya is 250 pesos yung lip and cheek tint niya. So, 250 na siya. 249. So, let's say 250. And then, itong Insta White na Milky Cream is 299 pesos. Let's say 300 pesos plus 250. So, abot ka na ng 550. Plus the soap pa, guys. Ito, hindi ko alam. Baka nasa less than 100. So, yun. Guys, ito pa lang, makakatipid ka na. So, for me, sulit yung 499 pesos. Aside sa packaging niya dito sa labas, yung loob niya, guys, meron pa mga packaging yung mga products. Hindi lang siya parang soap na nilagay mo. Ito, nakasok na gano'n. Hindi, meron pa sila kanya-kanyang packaging, which is very nice. Okay. So, and then, let's go for the effectiveness ng product. Ito naman laging hinihintay natin, yung effectiveness niya.
Kung gusto niyo ma-achieve tong K-beauty look, yes, you can try it, guys. Sobrang natuwa ako. Sa soap, guys, hindi ko pa siya masabi na effective kasi feel ko naman, kung gagamitin mo to, hindi lang siya one time, big time. Kailangan medyo matagalan ng gamit mo para masabi mo effective itong soap nila. Pero so far, yung ginamit ko siya, ang pakiramdam, guys, is, alam mo, yung linis na linis yung mukha mo. And, alam mo yun, yung fresh yung pakiramdam after ko siyang gamitin. And what else? Dito sa product na to, itong soap na to, guys, kahit onti lang yung gamitin mo, yung onting ganun lang sa soap, mabula na siya. Yun nga lang, ang hindi ko lang bet sa kanya is yung smell. Sorry for the smell. Itong Instant White Tone Up Whitening Milky Cream, guys. Ito, sus ko, sobrang panalo to, guys. Totoong-totoo yung sinasabi ni ate na talagang nakakaputi po siya. Instant whitening siya, guys. Makita nyo naman sa face ko, nung in-apply ko, Diyos ko, para akong nagmena. Pero hindi, guys. Ang mena kasi parang ano siya yung iba yung puti niya, parang puting hindi normal. Ito kasi puting normal, nagbe-blend out siya sa skin ko. Dito, guys, mukhang maputi siya, pero in person, guys, parang humalo siya sa natural color ko. So, yun, sobrang effective siya, guys, in terms sa instant whitening. So, it's a must try. For me, yan, pwede nyo siyang itry. The lastly, sa BLK Cosmetics, ito, this is the first time that I use BLK Cosmetics. Wala pa akong makeup ng BLK. Ano gusto ko sa niya, guys, in terms sa application. Kasi may ibang lip and cheek tint na pag nilagay mo lang tuldok-tuldok sa face at medyo iwanan mo lang ng mga segundo, ayun, sobrang mamumuo na siya. So, ang pangit parang may tuldok-tuldok ka sa mukha. Ito, guys, hindi siya nagsiset kagad. If you will ask me if I'll recommend this product, super yes, guys. Para ma-achieve niyo yung ganitong face o ganitong look, then why not try it? So yun, that's it. Thank you guys for watching. If you like this video, don't forget to give a thumbs up. If you have comments or suggestions, please write it down sa comment section below. And lastly, kindly click the subscribe button and hit the notification bell para magkita-kits tayo sa akin mga next videos. Thank you and bye-bye! K-pop!